kabsat. Ay, okay. Sige. Toot! Oo pala. Oo pala. Pang magpakailanman. Please po, pang magpakailanman po tayo mga kakabsat. Galing mo yan. Hello world! Mabuhay mga kakabsat! Isang magandang lalaki po ako sa inyong lahat. Siyempre, nagbibiro lamang po tayo. Isang magandang gabi mula sa Tuguegarao City. Tignan nyo naman ang ating background mula sa ating vlog ngayon mga kakabsat. Ito na po ang ating second episode ng Cagayano Talks. At syempre dahil March ngayon at Women's Month, ang ating makakasama ay isang remarkable Cagayana. Yan naman. At alam kong kilalang kilala ng karamihan, hindi lang sa Cagayan, kundi syempre sa buong Region 2 at syempre sa Cordillera Administrative Region din. So, at excited akong makausap siya at syempre makakwentuhan siya behind the radio ba? Syempre, alam nyo na ang ibig kong sabihin. Isa po siyang DJ ng isang sikat na radio station dito sa probinsya natin. Walang iba kundi ang 89.3 FM, mga kabarangay. Handa na ba kayo? Alright, so hindi ko na patatagalin pa. Let's welcome, mga kakabsat, Mami Orga! Ayan, maganda ka ngayon. Ngayong gabi, Mami Orga. So, welcome to our episode 2 ng Cagayano Talk. Mami, magpakilala ka naman sa ating mga kakabsat ngayon. Hi mga kabarangay! This is Mami Orga. At madalas niyo akong marinig sa Barangay FM 89.3. Ayun, ako si Mami Orga. Parang nakikinig pa rin ako ng radyo hanggang ngayon. Ibahin ko pa yung tono. Paano ko ba marinig si Mami Orga nang wala sa radyo? Paano ba? Ito yung boses ko wala sa radyo. Sige, magbumati ka nga ng hindi, parang feeling mo wala ka sa radyo. Hello mga kabarangay. Wala pinagkaiba. Hello mga kabarangay. Yan. Hello sige nga Mami, turuan mo nga ako saglit. Bigla ko nawala. Chill lang to, Mami. Barangay na nangunguna sa saya. Yon, Barangay FM 89.3. Barangay na nangunguna sa saya. Barangay 89.3. Barangay FM. Barangay FM 89.3. Ayan, kailangan mo perfect mo yan. Ay, ganun ba yun? Naku, naglagi pa man din ako nabubulol. Okay, anyway, Mami Orga, so magkakaroon po tayo ng Q&A session dito since Cagayano Talks to mga kakabsat. Ay, ganun ba? Q&A? Aha. Akala ko kasi, yung nakarating kasi invitation sa akin, pupunta tayo dito para magmerienda. Meron naman choco-mucho dito na binili mo, Mami Orga. Tanggalin ko yun. Ayun. Anyway, ang unang tanong natin dito, Mami Orga, ay eto na. Ayan. Ano ang totoong pangalan ni Mami Orga? Ayan. Ang totoong pangalan ko ay Michelle Batan Acacio. Yun. Bakit Mami Orga? Hindi siya Michelle, hindi Mami Michelle. Mami Orga kasi 'di ba nung nag-start kasi ako as caller ng campus radio pa noon. So, ang dating ko kasi sa radyo is hot. Ay, naks naman. Sa radyo lang yun. Ay, hindi ba pati sa personal? Sa radyo lang. Di ba pag-caller ka, di ba, makikita mo, parang masisense mo, parang ang sexy. Ay. Sa radyo lang ulit. Sa radyo lang ulit. So, ang dating ko kasi nun is hot daw. Sabi naman nila. So, ang pangalan ko kasi nun is Gandalicious. Gandalicious naman. Sa radyo lang. Sa radyo lang ulit. Ayun. So, yung Orga na pangalan is, ano bang banggitin? Go man. From the word, okay. Ano? Ngayon ko lang alam yun. Yes! Ayun na kitang tawag na Mami Orga. Ayaw mo na ako tawagin. Mami Michelle na lang. Yung pala yung history. Alam nyo na mga kabarangay, ha? Yes. Si
sino ba talaga si Mami Orga sa likod ng radyo? Pinapawisan lang ako, di ako umiyak. Personal assistant po, makeup artist. Si Mami Orga sa totoong buhay, konting nga na lang, buhat bangko. Go Mami, it's your opportunity. Paalalahanin. Max naman. As a friend, ayoko nung wala akong naitutulong. As a wife. As a wife, fuckful ba? Nandito kasi yung husband ngayon. Super supportive sa ating vlog ngayon mga kakabsat. Sana all. As a wife, ako yung full of surprises. Ayoko nang, lagi ko siyang ginugulat sa mga, hindi niya na-expect, may regalo pala. Mga ganun ba? No, I'm not counting. Pero ganun kasi ako, gusto ko na napapasaya ko yung mahal ko. That's Mami Orga, no? So you already heard it from the Mami Orga itself. Yes. Herself. Ayun. So kailan ba naging start maging DJ si Mami Orga? December 16, 2008, sorry. 2008? 2006 kasi kami So nakasawa it's more than a decade already. Yeah, 12 years. Wow! Mami Orga has been heard for almost 12 years. Nagsisawa ka. Wow. Actually, Mami, parang sa totoo lang minsan hindi ko kayo mapag-differentiate sa mga ibang medyo katinis mo kasi ng boses yung iba. Marami nga nagsasabi ka boses. Si Mami Orga ba to? Si Mami Millie ba to? Or si Mami Millie. Siya! Pagkamalang ako. Madalas. Ano ang hindi alam ng karamihan kay Mami Orga? Mababaw yung luha ko. Mababaw yung luha ko. Kasi ako, hindi naman not for bragging. More on kasi ako, giving, kung ano yung yun yung language of love. Yeah. Yes. Kasi meron tayong 6 language of love. That's words of expression, acts of service, quality time, touch. Yun, yung giving tsaka words of affirmation. Ang dami. Pakiulit. Though yun kasi yung nakasanayin ko sa lola ko. Laking lola kasi ako. Iba talaga kapag laking lola, mga kakabsat, ng mga laking grandparents. Kaya sobra naman talaga yung love na na-develop na culture ng mga Pinoy. Yes. Pag meron siya, ibibigay niya. So yun din siguro yung na-adapt ko sa kanya. Yun. So, ang language of love pala ni Mami Orga, mga kakabsat, ay giving. She loves to give, no? Naibigay mo na ba lahat, Mami? Han? Since Women's Month ngayon, at ikaw ang ating special women's guest sa ating Cagayano Talks episode, ay ano yung greatest challenge mo as a woman sa buhay na tinuruan ka ng madami? Greatest challenge, so it's either a trial, a suffering, a situation na talagang tinuruan ka ng, kumbaga, it changed your life. Malalim ba? Parang Cheated ba? Yung Yung something that you can share to the public. Ano ba? Yung syempre kahit paano, alam naman ng ibang tao na may kapansanan tayo. And ang hindi ko makakalimutan is yung parang maliit ka ng kapwa mo tao. Noong panahon na nag-i-strive. But syempre, nag-aaral pa lang ako. And to show, meron akong kapansanan. So, meron akong, wala akong fingers sa aking left hand. And, di mo maiwasan sa ibang tao na i-judge ka na walang mararating yan. Siyempre, anak ako ng single mom. So, ang laging dinidikit, magiging katulad lang din siya ng lola niya. So, yun. Kaya, thankful ako sa lola ko kasi sabi niya, patunayan mo sa kanilang hindi ka magiging. Ang tinuro sa akin ng lola ko, kung ano yung ibabato sa'yo, kung alam mong hindi totoo, patunayan mo. Mami, paki-explain nga dito sa may pangalan nito, tawag dito? Sa left. Sa left hand mo, may nangyari ba or talagang ganyan na siyang lumabas? May kwento to, itong kamay ko. Kasi si mama ko,
15 years old siya nung nakilala niya yung tatay ko. Na yung tatay ko is 30 years old. So 50 and 30, layo ng gap. 15 years. Matanda na sana, parang gano'n. Pero Love is Blind, mahalan pa rin sila. Tapos, napaka-teleserye, mala-teleserye. Kabsat? Ay, okay. Sige. Toot! Oo pala. Oo pala. Pang magpakailanman. Please po, pang magpakailanman po tayo mga kakabsat. Ano kasi, yung mama ko kasi, late niya nalaman na yung father ko may asawa na. So, nalaman niya, buntis na siya sa... Pinagbubuntis niya na ako. So, syempre, mga kabataan nun, ang unang step na gagawin pag naloko is papatanggal yung bata. So, yun ang ginawa niya. So, uminom si mother ng pampalaglag. Antindi ng kapit ko, Ted. Sobrang kapit ko na yung kamay. Literal strong. Kaya naman pala. Diba? Hindi nga nalaglag, may naiwan naman. So yun, yung effect ko ng pagpapa-abort. Kaya against talaga ako sa against talaga ako sa pagpapa-abort. Sa abortion. Kasi, syempre, I myself is a victim. Oh, yes. Ayun, mga kakabsat, whatever challenges that we face, lalo na po sa ating mga kababaihan, wag niyo po ninyong gagawin dahil deny man natin o hindi, buhay pa rin yan. Yes. At every life is precious. Oo. Every life is precious. Kaya mas nabibilib ako sa mga single mom. Diba? Diba mostly? Sa mga women's out there. Sa community natin, hindi mo maiwasang husgahan ng mga single mom. Yes. Pero sa totoo, mas kahanga-hanga sila. Oo. Saludo po kami sa inyo. Yes! Salamat sa hindi niyo pag-give up. O, diba? And don't worry, the Lord is with you. He's the father of your son, Amen. your daughter. Okay. Iyon! Okay, Mami Orga, susunod. Handa ka na ba? Dito yung asawa ko. Anong karakter ni Mami Orga na gusto mong i-share sa ibang kababaihan? Strong. Wow! Pagiging strong. Oo. Siyempre, madami tayong hinarap at haharapin pa. Pero mas piliin mong maging strong kasi may mga taong nagmamahal sa'yo sa likod mo. Oo, sabi nga namin sa Talk to Papa, 'di ba? Count your own blessing, do not count others. Yes. Parang ganun. So, magpaka-strong ka lang. Tingnan ang bilangin mo, tingnan mo sa buhay mo yung mga blessing na dumadating. Hindi yung mga pagsubok. Ano yung pwede mong ma-share na dumating ka sa point na hindi mo na kaya maging strong? Isa ni isipin ko kasawa ko.